This to office mo. General office. General office mo, ni Dio. Kung na fisheries na pag-usapan. Series. Sebentar kali ko ni kumebi na nakuha ko ng PSIT pero kay hindi ko pa rin Porto na Dio na pike o kuna agriculture, fisheries, forestry, automotive. Di ba siya sa may namalate na custodies, Nggak sama itu Malah sa tinitigong tarang na wah supporters ni Dio untuk na bisa taruh di ya. Terus nunggu naik, terus nunggu lagi. Tutur na sa ato sa napango pinatugitagi mayo health center of custodies PSIP. Mani panada viwala ko pango at defer wala rin yung may budget niya. Karena itu kan akan ada di Rona Bali na non-robot so kuotas di nila malili siguro to sa ng tao may naguluto ko ingon sa ko ro dito ko na staff ni Pulau pero to siya mga tao tingin ng kuotas ora buta gi ng radela ni ko paling kasi ni bulit to sa may batawan natin ng kuotas. Correct.